Grabe guys, mabaras-baras. Parang yung lasa mo ah. Ang tamis mga guys. Welcome back mga guys. Ngayong umaga po tayo pupunta sa aming uma. Oh, tara na! Ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa aming uma. At ngayong araw po mga guys, yes is you bring it down you to the highest level. Ngayong araw pa schedule po kung saan po kami po ay mag-harvest po ng aming pakwan. At abangan ninyo mga guys ang aming pang-harvest, pang malakas ang pag-harvest. Ayan, isang buong pamilya kaming mag-harvest ngayong umaga. Lumugsad ka na, ang bugat-bugat ng bubot mo. Ayan mga guys. Nandito na naman po tayo ngayon sa garden nila mama. At ayan oh, ang hahagtaas na talaga ng kanyang mga tanim na talong. Guys, ayan oh. Ang hurhaluag talaga ng talong. At nito yung aking jubog na pamangkin, no? Jubog, saan ka pupunta, jubog? Tara guys, sundan natin yung aking pamangkin na nagsurot-surot sa mga katarunan. Saan ka, jubog, pupunta? Ano si Itay namimitas? Jubog! Ta! Ngayon na jubog! Jubog! Wagyu! Pakwan. Ito dito. Tara, lapit tayo dito. Dito ang pakwan. Pero kakaptan mo lang siya kay baka anuhin niya. Baka tamak-tamakan niya yung mga pakwan. Medyo makati siya sa ano ha. Medyo makati siya sa balat. Ayan mga guys. Charan, ito na dito yung pakwan nila mama. Ayan mga guys oh. Ayan oh. Andito din guys. Tingnan ninyo oh. Oh ayan oh, ang laki. Ay linya di oh, gidak eh. Para siyang ano, bulasan basketball court. Madami yan. Ayan guys oh. Ang luag-luag ng pakwanan dito nila. Ay hindi naman siya masyadong maluag pero sapat lang. Ayan oh. Guys. Yung asan jubog? Jubog. Saan ka? Jubog. Huwag ka dyan, jubog. Ikaw talaga ay bimbambog. Ikaw ay malaki naming big. Ikaw ang aming binadjubambu. So guys, konting trivia tayo ha. Turuan ko kayo kung paano ang pag-ano nito. Para malaman na hinog na, titingnan ninyo ayan oh, yung binunglan. Kapag ito po ay uga na, ibig sabihin, hinog na po yan. So ito, pusit pa po ito. Ano? Bog, maghayhayo ka dyan, jubog ka. Ikaw ang aming jubog. Ang galing-galing talaga sa naming bim. Flying kiss. Ayan guys, nagpudo na siya. So ayan, pupuduin din yan. Ayan guys, so wow. Ayan na, inog na. Pagsusik ng mga kakauga na. Ang laki oh. Wow. Grabe guys, may na ano dito. May nabuong dito ah. Ayan oh. Malit lang siya pero hinog na siya. So ayan guys, fresh from the farm. Titikman kaagad natin yung itong pakwan. Grabe ang tamis.
May nakadudunot na itay. Dunot, no? Hala, oo, sayang nam. Sayang ho. Nadunot lang siya. Nakakapanghinayang kapag ganyan na nadudunot yung mga pakuan. Pwede na, buka na, oh. Ayan, ang laki oh, guys. Oh. Dunot lat. Tagidami, ang sayang-sayang, ang dami-daming mga dunot. Ayan mga guys, doon po sa mga nagtatanong at gusto pong bumili, hindi na po kami nakapagbebenta dahil pakiyawan po kung kinukuha po ito dito ng mga bumibili po. So kung gusto po ninyo makabili po ng paisahan o tingi-tingi po, maaari po ninyong puntahan yung aming farm dito po sa Barangay Magsaysay. Hanapin nyo lamang po Maestro Waray. Yan guys. So ayan. Ang laki mga guys. Woo! Ayan oh. Ayan mga guys, ang dami-dami pong naming napudong pakwan dito. Pero ang pinakamalaki pong pakwan ay nandito. Ayan guys. Ayan, grabe mga guys. Ganito po kami dito kapag nag-harvest ng aming farm. Ganito po kami kaingay kapag nag-harvest kami. Ito po yung mga tanim namin dito na kami po ay tulong-tulong po na nagtanim. Tapos bilangin yung bagog. May langgam, alis na dyan, alis na. Yan guys, nagpudo pa si dad oh. Sige. Pagkapila ka na? Hindi na ako namitas ng marami pa, isa lang talaga dahil hindi natin kabisado kung paano puduin yan. Kahit alam naman natin na kailangang uga na yung kanyang ugbos ay yung kanyang binunglan. Pero ayaw nating manghahas dahil syempre kawawa naman yung pakwan na mapipitas natin kung pusit pa. Guys, ito talaga yung nakras dito, yung aking pamangkin no. Ganado talaga ng baby. Ayun oh. So tulong-tulong po kami dito sa pagtatanim. May nag-react dito eh. Ayan mga guys, ito po yung pakwan namin. Tulong-tulong po kami sa pagtatanim dito. Tapos nagre-react yung aking mama na nagpariband oh. Ayan mga guys, ngayon manginginain na kami. Ayan yung aking mama oh, nakatalikod lang siya. Ayan. Ayan mga guys, tuwing weekends po nandito po kami maghapon sa aming farm at tumutulong po kami dito sa pamimita, sa paglilinis, sa pagdidilig at lahat-lahat po mga guys. At ito po ang aming duyan para sa aming pahingahan. Yes, you bring it down you. Diba ang sarap umistar sa farm. Kaya umistar na kayo sa inyong mga farm. Yes. At ayun mga guys, iniipon na po yung lahat po naman na harvest namin at syempre dadalhin na po ito sa bayan at ibebenta po ng bultuhan o pakyawan po doon po sa ating mga masugid na customer. Yes, break it down you. Kaya doon sa ating mga kababayang waray noon, wag po tayong panghinaan ng loob na magtanim po dahil sa pagtatanim mayroon po tayong aanihin. Yes. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga followers, supporters ni Maestro Waray sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Thank you so much.